Ito maganda-gandang laban to mga game. May BGs, may BGs, may BGs. Game. Lock. Yo mga Ajay, so we are back again. So gagambino pa din. Nag-video tayo kanina mga Ajay, no? Marami-rami 'yon. So update tayo sa mga gagambang Japan, marami. And then magugulat kayo doon. And ano pa ba? So kanina may tinest fight din ako kanina. So sample lang, no. So yun lang mga Ajay, mabilisan lang to. Shoutout nga pala sa mga avid fan natin dyan. So sa mga taga Manila, yan. So sa Cavite, Laguna, Antipolo, yung mga nagagamba dyan. So may nagme-message sa akin mga taga dyan, no. So naglalaro sila, gusto na tayong invite kasi wala tayo sa Manila ngayon. Nasa Mindanao po tayo mga Ajay, so dito tayo naglalaro. And eventually, no, makita niya mga gagambang Japan din mamaya. So shoutout din sa mga taga Jensan, yan. Yung mga naglalaro din dito sa Gabuhol. So sa lahat ng mga nagagamba dyan, no. So shoutout sa inyo and pagpatuloy nyo lang. So sana mag-breed din kayo ng mga gagamba para paunti-unti, no, magkaroon tayo ng license para makapaglaro-laro tayo. So kasi yung manok ganun na tayong policy nila. Kaya inaprobahan yun kasi may nagbi-breed na, no. May nakausap ako mga Aji, yun yung way na pwede natin mai-license yung paglalaro ng gagamba. Yung mga materials kinukuha na binibreed na natin, so baka pwede natin gawin ng paraan. So yun lang po, sana ma-enjoy nyo to. Classic fight to sa gagamba natin. So yun lang, maraming salamat po. Yun yung paglalabanin natin, no. So tingin ko mas malaki lang ng onti to. And winner na to. Ito wala pang laban to. So sabay lang naman to, magti 3 weeks na silang dalawa. So tignan natin kung lalaro tong gray, no, kasi never kong nailaro to. So ito yung paglalabanin natin. Ito maganda-gandang laban to mga Aji. Pare-parehong matanda, no. Ito yung orange, oh. Winner talaga tong orange na to. Pero malalaman natin kung kakayanin niya, no. Then ito yun, kalaban niya. So mas malaki talaga yon, pero unting-unting diferensya lang naman to. So okay, game. May BGs, may BGs, may BGs. Game. 3 times winner na tong orange na to, no. So talagang magkaalaman na sila nito. Wala pang laban to. Ito 3 times na winner na. So game natin. Ulo ko. Hindi natin sinong lalamang bek. Patay ka, orange. Hindi yung tigre. Nakauna tong maliit, no? Pero parang tirik yung maliit. Wala, napuruhan siya. Bumaliktad pa. Ang galing naman nung kambang nitong orange na to. Wala, tumirik yung maliit mga Aji kasi napusuran. Grabe yung kagat to. Nakauna na to, nakauna tong maliit, no? Umaagat pa rin yung maliit pero wala na. Tumirik siya mga Aji. Napusuran kasi siya. Ito naman pakpak yung tama niya yung orange, no? Maganda-gandang laban sana. Kasi hindi niya kinaya. Kala ko kayanin ng maliit, no? Kasi wala pa siyang laban. Tapos ito marami ng tama tong orange na to. Kasi dinalaro natin sa derby na to, no? Tumirik siya. Wala. Kala ko pa naman kakayanin niya.
So, winner to mga Aji, itong orange yung winner, no? Winner yung orange, so pass game lang. Wala talaga, pinatay niya, no? So, tirik talaga. So, yun lang mga Aji, maraming salamat sa panonood, no? So, pinaskip ko lang. And sunod dito mga Aji, baka i-update ko sa mga gagawang Japan natin. Pakita ko sa inyo kung gano'n sila kalalaki, no? So, yun lang. Maraming salamat po. And God bless sa inyo lahat.